at arthritis. Mag-Artresin sa sakit ng ulo. Mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Uy, ano mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangutuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Bagatugang 20 days before Christmas. Hello and goodbye lang po kita ngunyan. Halabas komersyal. Hanggang alas 11 lang po kita to Webes po. Pag alas 11 papasok po ang DNR para po sa kapalibutan tatamanon da. So we would like to say good morning sa mga kababayan niya to from Camarines Norte. Yan po sindangon niya dyan sa Ayala Malls. Dahil po sa pagpuon kay ni pong ano yan, Cam Norte's finest food and crafts. Ano na postpone po ini ka nakaagi bago magbagyo adi. Pakibaba daw tama kusugon nagbi-feedback na no. Yaon po sinda dyan, so pwede ka mong makabakal kanyan po mga produkto po ninda. Mga pagkaon no, as in may guwamanin mga alahas, pero bako po yung gold na niyaon dyan, yung silver, tamahal ang gold daw. Ano? May mga produkto na gibok ang mga kabihug, yung mga kapatid nating Aita, no? Igwa po dyan, ang mga mababakal po kamo. Pasta na lang po sa Ayala Mall, hanggang sa Petsa 9 po sinda dyan. Starting today, actually nagpupuon po nga nasa opening program po nga sinda. Sabi ko kay Director Christy, pasensya na, di ako makadyan ngunyan naka-onboard po kita, no? So, duman sa mga kababayan pasya na lang po and have a taste of ini pong mga flavors and discover po kang mga crafts kang Cam Norte. Diyan po sa lugar na yan. And also, congratulations po sa mga nakapasar na engineer, ano? Hello man, good morning kay Engineer Cesar Balino Las Piñas, yung anak ni Mading Judith ini, ano? Happy congratulations sa tabi engineer, no? And siring man duman sa nagtap na saro sa top 10 kana nagtap na chair mga tugang saro sa top 10 kang ano yan, Bicol University, Gabriel Agripa Pineda. Okay? And siyempre, congratulations po sa mga Gawad Kalasag awardee. Manungod po sa Disaster Risk Reduction Management and Human Response, ano? May dakula ngunyan, no? From 55 last year ngunyan po nasa 89, ano? Yung beyond compliant mga tugang na ano yan is 35. Pagkatapos yung ano yan ini po na fully compliant mga tugang is 54. So sabiyon, nagrarahay asin na ko lang na-inspire na magpreparar para po mailigtas sa mga kababayan niya to. Para po makuhanin dahil ini pong prestigious na award mga tugang na kabalikat, kalamidad at sakuna laban sa sariling galing at kaligtasan. Yan po yung ibig sabihin ng kalasag, ano? And ang awarding po niyan, Pizza 12, diyan po sa ano yan, sa Ayala Mall. So sabi kang OCD, mas lalo nag-improve mo niyan as compared to last year. Halos sa tulong taon mga tugang nag-improve ng maray kasi before a year before last year mga tugang is 12 lang ang naggawad kalasag. Kan kasosarong taon naging 55. Siyam subiyan compliant, 46 so full compliant. Yeah. Ngunyan, ang beyond compliant mga tugang uminabot ng 35 from 9 to 35. Di nakulaon na abante na pag-angat, ano? Pagkatapos yung full compliant mga tugang from 46 naging ano na siya ngunyan 54. Ayan po tabi adi. So congratulations po sa mga local government units, sa mga Disaster Risk Reduction Management Office, at saka sa mga volunteers
sa mga kababayan po niya to na minako-operar kapag may mga abiso, mga tugang sa tuya po ng mga disaster authorities. Hiba. Okay, o di dumaan po sa mga kababayan ta, congratulations na lang, and ipagpadagos ta po yan, sana sarong sa masunod na taon, dagdagan ta pa. Gibunta ng sanggato saan. Tayani po na mas dakol ang ligtas mga tugang, ano, maski pigpapararapado kita kay mga bagyo, may mga nabaha, may mga landslide, pagkatapos may mga ano yan, may mga pagtuga kang bulkan, as in iba pa na mga hazards na napupugulan ta na maging disaster, no? Ibig sabihin, kahit tayo dumapa, kinaagaan, tuloy pa rin tayo, balik tayo, recover na kaagad, no? So, yan po ang pinakang the best po, pinaka-purpose ko yan. Kaya, duman sa mga kababayan ta, maugma man ang OCD at saka maugma ang mga local government units na napapangaranan, mga tugang na kabilang sinda sa Gawad Kalasag awardee. Di ba? Congratulations na lang po, kabi sa Gabos. Okay? O paano, mga kapatid, ako po'y yayao na muna. Larga na kita. Sige po sa programa. Salamatan mo pa rin sa pagantabay. Abangan po ang masunod, DNR, para po sa inyo pong kapalibutan at manong ta after the news break. Pagkatapos, mamaya bumabalik ako 12 to 12:30 sa Barret alas 12. Thank you. Bye-bye. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga parao. Mapati sa edukasyon, dahil mo maikumpara kung ang hururon naman sa kalamidad.